ngayon ay nananahan sa bawat isa, Lord God. Lord God, maraming salamat po sa inyong mga salita, Lord God, na magbibigay sa amin ngayon ng kaigtingan, Panginoon. The enthusiasm, the vigor, Lord God. Because there are so many things that we have to do, Lord God, in your vineyard. Kaya't, Panginoong Diyos, itinataas ko po silang bawat isa ngayon. Narito po. Itinataas ko po ang kanilang pong mga concerns sa kanilang buhay, Lord God. Na alam ko kayo, Lord God, lahat ng may sakit, may karamdaman, magaling na, Lord God. At tinataas ko po, Panginoon, ang kanilang po mga kamag-anak sa Pilipinas. Na alam ko, Lord God, na sila ginagamit mo rito. So, including their household, they are now receiving the blessings that they are receiving. Kaya't abutin niyo po sila naman yung mapagpalang kamay, Panginoon Diyos. Tinataas po namin ang kaluluwa ni Sining Ortega na pumanaw noong Miyerkules. Kaya dito, mga kapatid, si Joel Tubig, we are praying for him right now. He is now in comatose, Lord God. Ipuin niyo po sila, Lord God. Ipuin niyo po sila, Panginoon Diyos. Alam namin, Panginoon, na kayo lamang, Lord God, ang ating pong kailangan sa buhay namin. Wala na pong iba, Lord God. Kaya, Lord, maraming salamat po, Panginoon. Sa araw na ito, Lord God, natagumpay, yes, Lord God. Gamitin mo, kapatid. Gamitin nyo ang Newcastle. Palawakin mo dito. Ito ang kailangan ng Panginoon Diyos. Huwag tayong matatakot, kapatid. Ang Banal na Espiritu Santo nasa ating puso. Makikita ang Banal na Espiritu Santo sa ating lahat. Oh, Lord God. Salamat po, Panginoon Diyos. Itinataas ko po ang lahat ng mga dumalo ngayon. Ang mga taga-Eden, Lord, itinataas ko po sila. Mga taga-Scotland, Lord, Glasgow, Lord. Lahat po ng mga cell groups dito, Lord, na dumating. At ang London chapter, Lord, uuwi sila, Panginoon Diyos, samahan po sila, Lord. Makarating po sila ng malulang atin. Every oras na ito, kapatid, yung mga prayer request, itaas nyo na yan. Lahat ng mga inyong gusto itaas ngayon sa Panginoon Diyos. Mga wallets, mga bags, mga nakabukas sa ating Panginoon Diyos. This is an anniversary activity that we are doing. Ang ating Panginoon Diyos, kapag ganito, pinararangalan natin sila. Pinararangalan natin siya, kapatid. Lahat tayo naririto. Na ngayong oras na ito, Lord, narito po ang mga kapatid ko. Alam ko, Panginoon Diyos, na lahat ng sinulat nila sa prayer request. Sinusulat pa lamang ito, Panginoon, alam niyo na po ito. At ang mga bags na ito, mga dokumento na ito, Panginoon Diyos, na kanilang itinataas, Lord God. Alam kong siksik-lik-lik na darating. In Jesus' name! In Jesus' name! In Jesus'